A few moments later. Biniyagang maulan. Wala. Papuri sa iyo, Panginoon. May nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilingin itapon niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito at sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata, huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila, naghahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo. Ang sino mang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata, ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya." Pagtatakwil sa kasalanan at pagpapahayag ng mga nagmamahal. Mga minamahal na magulang ng kanilang mga anak, itinatawag ko rin ang kanilang mga gawain. Ito ang akin. Ang susunod po niyo yung kagawa, pinangalan sa kapatid ng Bebe, pinangalan sa kapatid ng kapatid, pinangalan sa kapatid ng kapatid. Sumasapalalay ng Diyos, sa kanilang Espiritu Santo, sa Espiritu Santo, sa kanilang mga katorika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapawaran ng mga kasalanan. Ating Panginoon. Amen. Talaga po bang bukal sa inyong loob ng mga batang ito ay pabinyagan upang hugugin sa ipinag nating pananampalataya? Sige po, mangyari lang po, pipila na po ang mga batang bibinyagan. Kristo muling pagsilang sa tubig at Espiritu Santo, ang pagpapahid ng langis ay nagpapakilala ng paglutong ng Espiritu Santo sa muling isilang sa Biblia. Maging matatagnawa ang mga batang ito sa kanilang pakikiisa kay Kristo Hari at Propeta. Amen. Yung mga daling papinyang po nila yung kami pwede nyo gusto. Hanggang sa pagbabalik ni Kristo ng ating Panginoon. Naging tutulong tayo ngayon sa ating manabukan ng kaliwanagan ng buhay sa panalangin itinuro sa atin ng ating Panginoon. Naway ang Diyos sa pagpapasalamat sa Diyos para sa kanyang pamamahala. Naway matagpuan din ang kasiyahan sa Panginoon at ang Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Congratulations po sa ating mga bagong bigyan.